Bunso sa 7 anak ni na Governor Luis Chavit at ginang Evelyn si Congressman Ryan Singson. May isang anak na si Elise mula sa kanyang may bahay na si Pat Seveliano Singson. Sa kanyang kabataan, namulat sa kanya ang kahalagahan ng edukasyon na siyang pangaral ng kanilang ama. Kaya naman nagpursige siya sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos sa kursong Hotel and Restaurant Management. Naging manager siya sa Vegan Plaza Hotel na ibinigay sa kanya ng ama. At sa di kalaunan, pinasok na niya ang mundo ng politika. Oray idiubing na, makikita gamin di araramiden ni Papang. So idiubing na pailang kita, kaya ako nga sombre ti mundo ti politika. Ngem ja expectarin nga kasi ka daras, DJ pinag-vice mayor ko to Bigan, Bigan City. At damit panpanuno to idi nga time frame. Ngem since naimbitaran tayo met nga tumaray nga vice mayor to Bigan, amom deta ket kasla destiny. So I grabbed the opportunity, in-accept ko DJ nga offer. Ken makita mi nga again enjoy na, maragsakan na nga adda besa nga tao nga matulunga. Sa ngayon, siya ang congressman ng unang distrito ng Ilocos Sur. Ibinoto siya ng mga tao matapos magbitiw ang kanyang kapatid na si Ronald Singson. Masaya siya dahil mas marami na siyang natutulungan na kanyang mga kababayan. Tatan very satisfied na. Ti mesa nga congressman, mesa distrito ti Iggamam, nadado ti matulungam, DJ met ti advantage na tata, at sarili tayo nga pondo, DJ ket mabalin tayo ikabil or anyaman nga tulong or project, si tayo tig-decide DJ nga pondo. Bilang isang deputado, mas malaki na ang kanyang pinagsisilbihan, kaya minsan nagkukulang na siya ng oras sa kanyang pamilya, ngunit pinipilit pa rin niyang makapiling ang mga ito. Well, ti narigat lang nga mesa nga congressman, DJ oras mo ti pamilya ket limited. Dumapay ket adda mesa Domingo, ang kumakita di pamilya. Ngem okay lang ta DJ met nga oras ko met ken dito ya constituents. Basta laki dino matulunga. So okay DJ talagang isimpaim DJ oras mo oras ti tutulungam, oras met ti pamilyam. DJ lang, ngem aside from that, basta DJ amo nga ada matulunga, ada gisem, mayat DJ para kanya ako. Like father, like son. Yan ang kasabihan na laging naririnig natin. Para kay Congressman Ryan, naniniwala kaya siya dito? Well, mamatinak nga adamit DJ maalam nga traits ken DJ papang mo. So DJ father, like son, mamatinak ta. Siyempre, no dumadakil kamet, makikitam DJ araramiden di papang mo. So kaya't mo met tula din. So mamatinak ti like father, like son. Ti bagbagagamin ti tao, makita da nga DJ ugali tata nga agpasya-pasyar, nagageta nga agpasya-pasyar ti kada ili, kada barangay. Ibagbaga damit nga kasje kanomet ni GovED. DJ nagkwasuna ti politika kasi met suna kagaget, oray met tata, makita tayo met nga DJ ti kayat mi personal touch ken DJ tao. Mag-amaman, may mga pagkakaiba rin, gaya nila ni Governor Chavit. Well, ti makitak lang nga diferensya mi ken ni Papang. Ni Papang gamin ket master na ti politikan. Amo na ti diskarten, amo na niya ti aramiden. Si tayo gamin ket agdadamo tayo. Ngem araramiden tayo amin nga mamaster met ti diskarte ti politika. Tano ni Gov Chavit gamin ket DJ diskarte na ket makita met nga in favor ti amin nga tatao. One loving husband and a good father. Ganyan naman niya mailalarawan ang sarili bilang haligi ng tahanan. As a husband, makita lang ako happy DJ pamilya, lalong-lalo na ni Patch. Always supporting her on DJ kayat ng aramiden. Basta very kayat ko nga close ti pamilya mi. Dapat every Sunday ada papanan mi, weekends ay pasyal mi ni Elise. Siguro one loving husband ako na tayo. Well, minsan may times rin na hindi mo maiwasan magselos.
Pero ang kagandahan nun, kami ni Patch, parati kaming nag-uusap. Ang maganda dun is, pag may problema, bago lumaki, inaayos na namin. Well, no, pag-gipmet kini Elise, parehas nga stricto ken lenient eh. Nudubduma, spoiler ni Elise. Yung nudubduma, disciplinaryan na me. So, balance ko. Tano, narigat yamin no, stricto ka unay, baka rebelde di ubig. So, masapol kit i-balance mo. A good leader is a good follower. Siya nga ba isang good leader? Well, tatanhang ko may baga no, mesa nga good leader. Kayat ko ket DG constituents ko, ti mga ibaga kenyak. Tatatan ket 1 year ko pa lang ti kong kongreso, adupay ti kayat ko maaramid, adupay ti kayat ko matulungan. So siguro, you can never, well, in time siguro, may baga to no, adda DG naramid tayong legacy, or DG tulong tayo kindi tao nga satisfied kan. Siguro DJ Tomit ti time nga may baga nga good leader na. Dahil sa magandang pagtanggap sa kanya ng publiko, pinapalitan niya ito ng buong pusong paglilingkod. Well, tatangket kayat ko lang ma-achieve, mapapintas, tibiyag, ti amin nga kailyan tayo. Maarami tayo lang deta no, adda edukasyon, adda disiplina, DJ met ti mesa nga dreams tayo or goals tayo para to first district. Halain di first district no entero nga probinsya tayo nga Ilocos Sur. Basta laki di makitam ti mesa nga tao na pimintas ti biagnan, DJ met ti kayat tayo marami. As an Ilocano, ano kaya ang may pagmamalaki niyang kaugalian nito? Hindi ko inuunay sarili ko. Unay, di gidi dubdo mga tao. Oray man hanap painangan, basta nangan di dubdo mga tao, nawang problema. Basta makitam nga okay, di gidi kakadwamon, DJ naragsaka kon. So mesamet nga trait DJ nga hamo yun na di bagim, yun ang di gidi dubdo mga tao, santo di si Canton. Bilang mensahe sa kanyang mga kadistrito at lahat ng Ilocano. Muna amin, kablawang kayo, ti nagasat nga oras. Umuna kayat ko agyaman, ti amin nga simuporta ken nangited ti trust kenya tayo nga agserbi ka sa mesa nga congressman dito'y first district. Awan na dito'y nga pwesto apo no ang nagapo kenyayo. Tatan ket aramiden tayo, tikas na bayad utang kenyayo ket napintas ken napudno nga serbisyo. Namnamain nyo, adun to pa'y titulong ken proyekto nga umay dito'y first district, kayat tayo met nga mapapintas ti biyag tayo amin. Congressman Ryan Singson, mapagmahal, mapagsilbi at may puso para sa mga Ilocano. Siya ni Congressman Ryan Singson, Ilocano ako. At yan po ang ating Honorable Congressman Ryan Singson para sa ating Ilocano Act segment. At ngayon naman napunta tayo sa ating Pepe Talks kung saan tatalakay ni Mr. Pepito Alvarez ang iba't ibang paraan ng panliligaw o courtship ng mga Ilocanos. Ano ba yan? This is exciting. Siyempre, dahil sa kayo may mga experiences ba? Ako tatanong Bakit sa'yo. ikaw wala ka experience? Pero meron naman, pero this is my show. Ano yung kita, Roxy? Paano ba naligaw ang iyong husband? Ano ba? Hindi kasi siya Ilocano. Kapampangan siya. So, it varies sa, sa tawag doon, sa kung saan ba siya nanggaling or something like that. Kung ano Hindi lagi. naman. Parang magkakapareho lang naman din. Di ba ba manligaw ang Ilocano sa Kapampangan? Ang Kapampangan kasi masyadong hindi ko maliwanag. Kasi ang Ilocano. Kidding. Speechless siya. Masarap magmahal ang mga Ilocano. Tama ba? Oo, hindi ko alam. Ang daddy ko masarap magmahal siya at mami ko, di ba? Oo naman. Tanungin natin si JR. How do you court a woman? Pag ako, more on more on banat. Gusto Paano? ng sample. Sige nga, sample. Bumabanat pala to eh. Go. Bubuyog ka.
Bakit? Kasi ako ang honey mo. Oh! Mga ganun bagay. Doon ko napapadaan kasi more on showing your expressions and emotions pag mga ganun bagay. Yung charm. Oo. Tama ba? Yun din. Nakailang girlfriends ka na ba? Well, pang-apat na ngayon. Apat na ngayon. Hindi ko na tipo Pangliwen. At ikaw naman, ilang girlfriend ka na? Oh, parang meron na ako. Susunod na. Ilang girlfriend ka na? Sumabot ka. Hot seat tuloy. Then, isa lang naman, syempre. Loyal kasi ako. Tsaka busy ako sa mga ano eh. Mga priorities sa walang buhay. busy-busy pag Oo. ano eh. Ikaw na daw, sige. Okay, at para sa karagdagang kaalaman, narito si Mr. Pipito Alvarez. Panoorin natin to. At timanan to'y pag-ayang nyo kakabsat, manong Pepito. Tatay sinarita tayo, may panggip iti panag-inaw, ti may sa babae, yung panagsikog, panaganak. Tatay sinarita tayo, may iti panagdakkel, ti may isang ubing, lalaki man, yun mga babae. Tatapadasin tayo man nga intay saritain, dito panagbaro, gano'n panagbalasang. Natural dito, iti papananan, agbaro ka, nagbalasang, yung nagit, agarem met tayo lalaki. Dito kung pa nato yung English ket courtship. No? Tayo kano Ilocano, nang nangruna iti ununa na. Ti agarem nga Ilocano, hindi ko kakapsat ket makiam amupay lang, iti adu nga panawin, tunukan, no medyo madlaw ng adarik na nakadijay babae, padasan ni ti agarem yun, Agarem hindi pa formal. Tay lalaki, mapan DJ balay, DJ babae, ket formal nga agtugaw, ket makisarita, at dapat di kiti naganak. Ket napinta sa unit, ag-amuda kakapsat. Ket tapno may ipakita natin talaga nga rikna ng nasaya at rugyan ng kagsurat. Dati kung pa natin yung love letters. Agsuratan ket makita na kahit nang sawin hanlang na sa ti ibagbaga na ti ket di makita jerik na ket isurat na ket tuno adadaman terik na ng kakabsat dati kung kunato yun nga agtapat serenade mga tay lalaki ikuyog na di kagayam na mga lat mesa nga gitarista no di nang putagkanta at nakatagkanta ngem nabimbintas na isang mismo tagkanta kakabsat ket during the serenade siyempre, naimas iturog tay balasitang. Ket tukayem na tirik nana. Ket napipintas, di kanta nga mang tukay tay turog kakapsat. Ket to na makaring tay babaeng ket mangyig na di love songs. Ket napintas, di panagsamay tay rik na tay mesa nga tao nga madama nga mataptapatan. Natay ko na nga hinaharana. Ket dato yung ba nagkakabsat ket ipakita naman tinasaya ta kultura nga ti agarem gayam na pasnek ipakita na trik na ipakita na ayat na ket dato yung diti pinagimnadal ket dato yung kakabsat napintas nga wagas ngem na po kaw digito yan awanin awan in naremen awan peket ulit balbalayan nga mapan formal nga sarita awan pa agtapaten tatang text lang eyeball tayo. For you. Dito na mi. Anyway, hangadakis di kita part of modern life. Sasalita ko lang kakabsat dito kung kunata yung sindadaan abiyag ni Ilocano. Itatan, no formalen nga aginayat ti lalaki kayong babae, dito kung kunata yung tani, betrothal. 9 consecutive months. Tandaan nyo 9 months. Dito lalaki, mapanin agyan ijay balay tinagan, kasi naganak yan babae. Nimet babae, mapamit yan jay lalakyan. Apay. Dito lalaki, isuro di jay ama jay babae, no kasano iti ag-provide ti makan. Ag-hunting, ag-balsig, ag-talon, ag-ugur ti animal, amin digiti tapos ti kasta maisigurado iti panagbiag nga nasaya at bili kagasawa.
Nimet babae, yawid bet dito, ina ni lalaki, isuro na met nga agsursir, no? Agdait, agluto, ken amin nga dito kung kunata nga alagaden, ti may isang babae, English na dito ket house chores kunada. Itigana sa datan, no di namot agluto tayo babae, isuro tayo ina ni lalaki nga agluto, tapos ti kasta, adda agluto iti kanen ti pamilya. Kiti muna nga isuro da kadakwada pinakbet, pinablad, pinabraw. Dito muna process dito eh. Pati pinakbet, process ti agpakebet to shrink. Numet tayo pinablad ako na tayo, padakilem, bumlad. Dito ket process amin di gito eh. Ket ipakpakita na tayo, biyak ni Ilocano nga masapol nga ititaraon ni Ilocano nasaya at taraon tapno na pigsa. So nga ni Ilocano kakapsat, dati ko na tayo nga kasla di mabambanog. Kasla di mabambanog. Ure nakapudpudot ti tiyempo, alalatag trabaho. Iso nga ni Ilocano, no ipamuyan ti sa bali nga lugar nga nalamiis, kaya na nga serken ti trabaho, 2, 3. Iso nga tayo biyak ni Ilocano nga napan ijay Hawaii, wala napan Amerika, wala sa bali nga lugar, talaga nga maunlad kakapsat. Now, dito bet total, 9 months, ape nga 9 months, iti pinagsikog namin ti babae, 9 months. Madlaw to, di kito yung naganap. Nga dito babae, nga awan sikog na, kahit nangasawen, mayat nga asawain. Ngayon ti babae nga madamat bet total kitagsikog, rejected yan. Hindi pwede. Dahil hindi niya itinago ang kanyang virginity. Ito niyo pa ito, ano? So, it doesn't matter. Hindi bale. No sino iti naging aramid. No, anak da nga lalaki, di naging aramid. No sa balya lalaki. Basta rejected yan. So, after 9 months, then they talk about marriage. Ito na ang maganda. So, no ceremony before marriage kakabsat, rumwar ti dalot. Agdadalot dan, ket agpipinakita dat laing da, iti lalakyan ken babayan may panggap ti pinagdalot. Mangalaga ti para dalot, no awan nagdalot iti pamilya. Ket napinta sa dingdingin ti dalot ta, uri ti rabiin o dingdingin, ket haunting gato ya. Ket nikang kay ti may sa example, ket ko na ket, ay dalot, dumini dalay, ay daldalot, dumini dalay. Haunting, ano? And then, irwarda di kita'y kwada. Di kita'y laingdan, no? Kaya dati, kaslag de debate. And after this, dito kung kunadan nga sabong. Irwarda di kita'y kwartada, tapos kastakit, mangirwarda iti may isa nga panyo kakabsat, ano? Dati panyo kumakit dakkel, ngayon, tapos parigang kung ma-spread mo dati panyo, nakastoy. Ipanda di kita kwarta dito iket. Iso nga sabong ko na data. Sabong yun da. Ket ited da kati dyan babae. No? To the bride. Dito kayo magsisimula sabong. Sa bali pa dyan dowry, ano? Dyan dowry, ited met iti hindi panawin natin mangtad ti dowry babae. Ngayon mitatan dyan mangtad ti dowry lalaki. Iso nga di agasawa ni Apo natayan, ano, ni Apo Presidente Quirino, tinangted ti dowry babayan. So nga dito balay tatati sekiya kit nalawag nga dito kit inted ti babayan a dowry. Natatangkit lalaki, ano. And then ti dowry tay ito nang nangruna dito Ilocos Sur. Ited da pa yung hindi ko nga dowry kat Inabel. Nung nangap nga ito, Inabel nga itad mo, may mayat. Nang nangulo na dati Inabel ti Ilocos ket na pintas daw na, dati kung kunada nga binakol. So doon no, panagkasarin kakabsat, ano? Amin nga membro ti familia, ti lalaki, ang babae masapul at dada amin. Nang nangulo na da agabalayan. Now, dito agabalayan kakabsat,
At ang pagsasuot yung Ilocano, nukano aduo na iti impam mga digo, no? Ano sabaw. Kung nadagat, aduo na dito sabaw, haang nga malangoy ti agabalayan. Apay ana di jay, kung kuna da nga haang nga malangoy ti agabalayan. Hingamin kung kuna tayo nga agabalayan, ano? Sa Tagalog yata manugang yata, whatever. Dito yung aming in-laws. Nakapsot iti relasyon ti in-law. Ket handan nga kayan ti aglangoy nga kuykuyog. No, agdarikat, kenrikat ti tiyempo. Iso nga masapol dito betrotal. Tapno ti kasta ure adalem ti danom. Langoyan ti agabalayan. Yan si Ilocano. Adot ket nga sawen kakapsat. Iso nga no saritaek ti biag ti interamente nga lubong ti kapipintasan na sa saritain biag ni Ilocano talaga ore ag-research ka talaga nga sa balit biag ni Ilocano kanen na, panaganak na, panag-arem na, panag-asawa, panag-provide itimbakan iti unig ti pamilya. Now at dati kong kunada nga teka no biag ni Ilocano iso kano ti mesa nga pagulidanan iti enteramente nga lubong. Ata dati kantakit ko na nakit at dada kumpadrek nga Ilocano nalaing da nga sumala ti pandanggo ken korratsa no rumabi uminom basit-basi mangan awan tagari maturog awan kuti ngem no pumarbangon masapa abumangon alam na tayo bunubon, sama panjay taltalon. Biro mo, in so short a song, ipagpakita mo tibiyag ni Ilocano, natal na, naregta, nagaget, ket itirabi, awan adunga pusi-pusi, no maturog, awang puti, ngem no pumarbangon, anak kita sa hindi porbangon. Parbangon means even before sunrise. Yan ang parbangon. Parbangon means before, para, bangon, bago ka tumayo. Ni Ilocano, addan ijay, farm na, madaman nga agar-arado, madaman nga agmulmula. So, agriculture, ti saritain na. Now, kumadayo ako ni kakapsat, dito yung Ilocos, narrow strip of land, akikid nga daga, nagpaitan ti bantay ken taaw, di kat awan serserbi na nga daga. Unfertile, arid, ano? Even the land is inhospitable. Kahit na sa kat awan serserbi na nga daga. Ngem gapukin Ilocano, pinagbalin na dito nga farm, pinagbalin na dito nga agriculture, pipi ay lawlaw na. Kahit na nga sa nilang Ilocano at mabalin nga mangparegta, tay daga, awan serserbi na. Iso nga binaliktad ni Ilocano kita nyo dito ito ga unfertile tinamayan ni Ilocano nagaget nagbalin nga fertile dito yung nga taga inhospitable ni Ilocano binaliktad na nagbalin nga hospitable. Kahit na nga sawin kakapsat nasyak ti mga adal ni Ilocano inpan niya po Diyos dito yung nga taga as a blessing. Tapos dito yung kataga, nagbalin nga nasayahat. Nung baliktad yung met, dito yung kataga, intendment nga po Diyos as a blessing to the people, tapos ni dito yung tao, nagbalin nga industries. Tanong at daamin, hamong ma-develop iti kinagaget. Dito kung kanata yung nga industry ni Ilocano, pagbagayan na tayo daga. Ngayong gaputan ni Ilocano kakabsat ket dito ko nato nga land hungry. Masapol na ti adu nga taga nga talunen na. Iso dito tinang rugyan iti Exodus. Ni Ilocano na panje Cagayan, Ilocano na pan ijay Nueva Ecija, apan Nueva Vizcaya, mapan ijay Mindanao, Zambales. Ilocanized na namin dito even Tarlac and Pampanga is being Ilocanized. Umadado ni Ilocano kakabsat. And my prediction, within the next 50 years, the whole archipelago will be Ilocanized. Bakit? Ni Ilocano, ni Ilocanan, nung nag-asawa,
ore kapampangan ti asawa na. The first language used in the house will be the Iloco. Hawaii, half of Hawaii, Ilocanized. So dito kakabsat, napintas nga sasalitain tayo, may panggap, itibiyag ni Ilocano, tay kunakon, rugyan tayo, kaslatay pinangirugita itay, iti panaginaw, panagsikog, pinakayanat, panagdakkel, panagbarito, panagbalasang, panagasawa. Madanunan tayo ito, ngayon tayo salitain met. No kasunod, iti panangkita ni Ilocano, iti isasaklang na kinapo Diyos. Ito ko na tayo nga panakatay. So, agyaman nakmanin kakabsat, iti oras ngintay yung panagdengdengkeg, iti pagkayam yung manong pipito.